Yan, what's up mga ka-90s? Yan. Gabi na naman kasi busy tayo sa work. Maglalaban na naman tayo ng gagamba. Parehong condition to ka-90s ha. Kaya mamili na kayo. Gabi na ngayon ka-90s kaya medyo kalag yung mga gagamba. Yan. Tama lang yung katawan. Tama yung haba ng galamay. So ito naman yung isa. Bulto yung katawan, no? Dari. Bulto yung katawan. Ililing kayo ka-90s ha. Saan kayo? Dito ba sa bulto? Tama lang yung katawan. Ganoon pa rin sa load ka-90s, ano? Mandarin G-load pa rin tayo. Ayan. Mamaya ka-90s may ipapakita ko sa inyo. Ayan. Pagkatapos ng laban. So saan nakapili na kayo? Saan kayo? So sa bulto o kaya dito sa tama lang yung katawan. Yan. Give na natin. Sana makapagpakita ito ng magandang laban. Yan. Yun. Mabalik yan. Napakiramdaman pa sila pa ng isip. Grabe yung tigaan ka-90s. Bibig sa bibig talaga ka-90s, oh. Grabe. Wala talagang nangangayaw ka-90s, oh. Basta kakalamang nga ka dito yung bulto. Nagpipumiglas yung yung tama lang yung katawan. Ipigaan pa rin. Bibig sa bibig. Grabe ka-90s. Miglas pa rin yan, no? Sinasaputan na pero nagpumiglas pa ka-90s yan. Ayaw magpasapot. Yun, no? Kapiglas pa. Yun. Grabe talaga Mandarin G-load ka-90s. 4 na araw na kondisyon yan ka-90s, ha? Ay, grabe. Grabe yung tigaan. Yun, pumapalag pa rin, hindi pa rin namamatay. Yun, no? Yun, nakagat pa sa likod yung malaki. Yung bulto. Grabe naman. Yun. Labang talaga ka-90s pag bulto yung katawan. Pero pumiglas pa rin, ha. Powered by Mandarin G-load. Grabe talaga yung tapon ng gagamba. Hindi umayaw. Naunahan kasi siya ng ng bulto. Pero may tama rin. Parang mabibilutan na to ka-90s.
So hindi na gumagalaw yung ano, yung tama lang yung katawan. Yung binibilutan na. So declare na natin na panalo dito yung, ano, yung Bulto K90s. Grabe. Powered by Mandarin G-Load. Ayan. So panalo yung Bulto. Sana nanalo yung napili nyo K90s, ha. Iba talaga yung ano, iba talaga pag Bulto K90s. Yung pwersa talaga. Malulugi talaga sa pusa yung maliit yung katawan. So itatago na natin ito K90s. Ibibigay na natin ito sa kanya. Ayan, binibilutan na. Fishball. Grabe. Bigay na natin ito sa kanya K90s. Ayan. Pero nakagatin din siya sa likod K90s, ha. Ang pagpiglas kanina. Pero nabawi niya agad. Grabe. Hindi nanghihina yung gagamba K90s, ha. So yan, post ko muna K90s, ha. So yan K90s, bigyan ko pa kayo ng isang laban. Ayan. So pili kayo K90s dito sa kulay orange. Ayan. Dito yung isa. Mais. Mais yung isa K90s, oh. Ayan, mais. Para yung condition pa rin yung K90s, ha. So game na natin. Load, matic na. Pareho nang may karga K90s, ha. Doon ba kayo sa orange o dito kayo sa, sa dilaw? Game. Naulit na naman K90s. Grabe. Naulit na naman. Grabe, puro dibdib yung dinadali. Grabe talaga. Dibdiban yung laban K90s, oh. Pareho nakakagat sa dibdib. Yun, bumitaw na. Para may stroke na naman na ito K90s. Na-tested na talaga K90s. Mandarin G-Load. Yan, oh. Stroke pareho. Grabe. Stroke pareho K90s. Hindi na gumagalaw. Tabla na natin to K90s. Naulit na naman. Grabe kasi pag tigaan nila K90s, grabe talaga. Yung pareho kasi sila nagdibdiban. Yan, parang mamamatay ata itong dalawang to. Yan, oh. Stroke na. Pero walang nangayaw, ha. Iba talaga pag Mandarin G-Load. Proven and tested na K90s. Yan, oh. Grabe. Gaya nga nasabi ko sa inyo kanina K90s, tatago ko muna ito K90s. So ayan K90s, ito nga pala yung gawa nating yung Mandarin G-Load, yung gamit natin kanina. Tapos may papakilala ko sa inyo K90s, ayan. Hindi ko alam kung anong ipapangalan natin ito K90s, pero sure ako mas malakas pa to dito. Bali mas in-upgrade ko pa K90s. Ayan. Medyo kulay dilaw ata, hindi ko alam kung anong kulay nito K90s. Pero parang medyo kulay dilaw. Ayan, no? Ayan. Hindi ko alam kung anong pangalan nito K90s. Pwede nyo i-comment na lang sa baba kung anong magiging pangalan nito. Ayan. Di pa sa ito yung Mandarin G-Load. Ayan. Hindi ko alam kung anong pangalan nito K90s. Pero for sure talaga K90s mas malakas pa to kaysa dito. Ayan. So sana nag-enjoy kayo K90s. Ayan.
bigyan ko ng magandang laban. Sa mga bago pa dyan, huwag niyong kalimutan i-hit yung red button, like, tsaka share. Tapos yung notification bell para mas updated kayo sa mga bagong videos natin. Ayan. Yun lang ka 90s. God bless.